Itong katalagman kay ato na din nalimutan ang atong buhay nga. Bantay. Okay, so Bantay, salamat kwan, sa minsay, sa mga awit. Ang sunod nga mo Ang kuha ang bangko. ihatag sa Lupis family. Ito Gonzalo ko ni Gondina. So sila ang sunod. Asan ba sila? Nara? Okay ra? Ha? Dili? Kani kaputi ba? Ikaw mo salo na. Okay. Sige, so dito maglangan kay nagkainit na akong giangyo itong mga kabataan. So diri daw itong mga bata ang atong kapungkoon ang atong mga dagko. Tindog lang ta mga bata, so diri lang ta. Itong mga bata na to, atong kapungkoon ang mga dagko. Kisa tong